First, di ba? Nagre-release siya ng essential oil. Pero po. Essential oils. Last time kasi binati ko si Patrick. Baka mulikat siya. Namulikat siya. Binati ko yun. Naglabas ba ng reverse card? Kaya namulikat sa akin. Reverse. Dami na nawala. Kumanda. Pinarm yun na sila. Sa color ko kasi. Nakasalat ko siya. Yung pinakausap isa. Hindi. Nakasalat ko sa gilid. Ganda ba? Ganda yung mga stola. Walang kinukuha sa ilan na yung bukit. Maganda na nga. Ay, hindi. Scholar. Sabi ni... Pwede tayo doon. Pwede kami doon. Kaso may consideration yata. Pero pasok pa rin. Pasok pa rin. Bolero ka eh. Bigla naging ganun. Kalabiro ka eh. Tawag doon positive. Positive lang tayo. Tatayo. Kailangan to sa flip battle may enough na laman. Not full, not half, not very small amount. Alam ko ganda rito. Parang ito, hindi. Konti na lang. Mababounce na. Kala ko yung kala ko yung nang bukas mo transparent yung itsura. Hindi yung Salveo ano? Yung Salveo pag supplement. Parang herbal. Pag first time or trainer mo yun. Kasi hindi na ako hindi na ako makakadagdag tapos tsaka kung ano yung film na tinatamaan. O yung film yun eh. Sabihin natin, yung bicep. Pag alam mo ba yung pero ako mag-adjust ko sa ibig sabihin niya. Kapag pinakabigat, tapos nabifil pa, ito hindi tinatamaan. Ito yung sumasakit. Hindi yung dati. Nagagets mo yan. Kung ano yung sumasakit, hindi yung lalaki. Sabi eh. Kung ano yung sumasakit, hindi yung sumasakit. Hindi ko saan ko ang nag-vlog. Di ba pag nag-vlog?
Hirap ng kamulikan. Hindi mo pwede. Tapos mamaya tumatalon ka. Hindi. Walang spasyan. Walang spasyan. Ay, mas lalo kayo. Mas mapulikan. Hindi rin. Kasi kapag wala ng smash, mas ano pa. Mas yung movement ito mo ba? Saan tayo? Hindi mo kasi may follow mo ah. Narinig ko. Ako dito na ba? Hey! Sabi ko na lang po. May kasama. Bawa ka. Pwede. O yung pinalitan mo pulikan. Pupira yan, babalik ko eh. Ay, patay. Hindi mo sa malalakas wag. Kasama ka. Ano tayo na dito? Yung sa pulikan ko, lower body. So wala mo kailangan smash na mag-smash. Well, meron din. Jump smash. Hindi na jump smash. Ito yung unang pangkat. Ano ito? Oo, kaya lumalakas. Dapat pala. Kaya kapag yung jump smash ka, ito yung unang pulikan. Ito, support mo po eh. Ay, hindi. Minsan dito, minsan dito. Meron dito. Oo, malakas na ito. Pero dahil ito, hindi mo madalas ginagamit. Mag-smash mo pa siya ginamit. Eh kapag tumalon ka, ang lakas na. Dapat yung contribution. Ang laki yung gagawin eh. Isipin mo, yun yung parang sa normal game, kasi nahihirapan. Ito hindi ko magalaw. Tapos pag nag-smash ka, bigla mo siya gagalaw. Kaya masasaktan. Parang naibig. Babalik nga ako. Alam mo naman kasi. Di ba yung isip? Parang may isip.